First catch. Ang laking ano, oh. Liwalo. Puyo. Uy, nakulo ito. Woohoo! Wow. Ang laki. Nakakuro. Naku, dating pa naman ito. Mamaya punta tayo sa Dadong Dam. Hey guys, Ketchawin Pumping Station. Ayan, ang laking spot. Good morning mga kamuro. So ayan, ito ang tinatawag na resback. Ayan, kompleto tayo. So guys, andito kami ngayon sa sa Arayat Pampanga guys. So dumayo kami ngayon dito. Andito kami sa may Ketchawin. Ayan. Napakasarap dito mag-vlog. Saktong-sakto. Ang daming spot, oh. So hindi lang kanina kitang-kita yung bundok Arayat kasi maulan. Maulap. So ayan. So mga kasama natin Murami. Yung nakapula si Richie. Ang papa niya si Kongodi. Tapos Daniel ang anak niya, panganay. Saka siyempre si paring Marlon. Oo. Ayan. So, sana makarami kami guys, Kasamahan nyo na lang kami sa aming fishing adventure dito sa Arayat. Mamaya punta tayong Dadong Dam. O yan guys, nakapag-set up na. Si Ongo din nagdadala. Napakaganda ng dito, napakalinis ng lugar, napakaganda ng tanawin, Yung Mount Arayat kanina guys, hindi masyadong kita. Madilim pa ako. Tsaka maulap.
First catch. Ang laking ano, oh. Liwalo. Puyo. Yun, first catch. So time check 7:35 AM. Location San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Yung kanina guys na tinawtawan namin, ano yon? Gitchawin. Yung sa may Gitchawin control. Uy, nakulo ito. Woohoo! Wow. Ang laki. Nakakuro. Naku, dating pa naman ito. May singat lang sa native na hito, ano? Masakit yan ang manibo. Yun guys, catch number 2. Nagigit na naman. Yun, ano naman. Yun, ang laking puyo. Puyo ulit. Liwalo, ang laki oh. Kasi yung palad ko oh. Ang laki niya oh. Ayos. Dalawang sima yung ano kinain. Ang hirap pa naman dito tanggalin sa loob. Yun. Ayos, 3 fish on na. Umalis pala kami kanina sa ano guys, sa bahay sa Florida Blanca ng alas 4 ng madaling araw. So 1 oras at kalahati yung biyahe. Kanina pa kami andun kila ano kila Richie. Kaso sa halos 6:30 na nung ano lumabas kami.
Maghapon dito guys, walang uwian mamaya ng hapon. Sayang yung biyahe, malayo. Ito man ko ano video ito. So shoutout nga pala ano sa mga kamuro nating mga OFW. So shoutout po sa inyo lahat sa mga silent viewers, silent organic. Maraming salamat sa palagi pagsuporta. Siya nga pala no, mga kamuro, i-greet ko lang na happy birthday yung pinsan namin na kambal. Happy birthday Rampol Santos Garcia tsaka Ronildon Santos Garcia. Happy birthday Baldo. More birthdays to come. So ayan, hindi nakalimutan. Kaya inuna ko na, baka makalimutan ko eh. So guys, napakaganda dito sa Arayat ano. Napakaganda. Kung katulad kong angler, suitable yung lugar na to. Napakaganda ng views. Mamaya pagpunta natin ng Dadong Dam, tignan natin kung makikita natin ng buo yung Mount Arayat. Pero ayan siya guys, Mount Arayat na yan. So, napakaganda, nandito tayo sa may actually bukid na to eh, irrigation yan eh. Yung Dadong Dam, yung main ano, yung main na ilog.
Yan si paring Marlon. Tumigil yung dami. So, paano mga kamuro, ano? Hanggang dito na muna itong video na to. Mamaya magbibideo pa ako. Pag nandun na tayo sa ano, pag nandun na sa Datong Dam. At saka ano, mamaya pag nandun tayo sa paanan ng Mount Arayat. So, hanggang dito na muna mga kamuro. Maraming salamat.